Good morning mga ka-Joyrides. So nasa biyahe tayo ngayon, pupunta tayo sa Siruma Camarines Sur. So doon tayo magba-vlog. So maganda daw yung lugar doon. So sinasabi ding parang Batanes ng Bicol region. Oh my God! Wow! Ang lugar na yon. So sana marami tayong makitang magandang lugar. So lalo na yung mga beach. So ang mga beaches doon sa Siruma ay white sand. Tara guys, sana safe tayo sa ating pag-joyride. Samahan nyo ako at mag-enjoy kayo sa ating biyahe.
What we do here is go back. So yan guys, good afternoon mga ka-joyride. So nandito kami sa Siruma Camarines Sur, isa sa magandang lugar dito sa Bicol region, saan maraming mga magagandang beaches, mga white beaches. So ito na ngayon ang maraming pinupuntahan ng mga taga Bicol, hindi lang taga Bicol kundi galing man sa ibang mga lugar, lalo na yung mga nagbabakasyon. So ito may magandang place dito. Yan, mayroong stage of resort. Yan, maganda naman picture. So yan guys, so nandito ang Bureau of Fire Protection, BFP. So yan guys, so magandang view dito. May dagat. So guys, kung nakikita nyo, parang ano rin to, ito ang Batanes ng Bicol region. Makikita nyo, malinis dito, hindi ka makakita ng mga maraming basura. Pag na-develop ito, mas maganda talaga ang lugar na to. Yan
guys, oh. Ayan, ganda dito. Ayan, ah, so tingnan natin dito guys sa taas ang view dito. Pag nalagyan dito ng magandang tourist spot, talagang isa ito sa puntahan ng maraming mga turista, hindi lang mga kababayan natin kundi mga ibang lugar. Meron dito na station ng Rizal. Ticket dito guys, tulad na mag-ticket dito. Ayan. Dinidevelop pa. Dinidevelop pa paunti-unti yung lugar. Meron mga pine tree dito. Ayan. Ganda pala talaga dito sa anong ito. Pagod. Do it! Just do it! Ayan mga ka-joyride, kung nakikita nyo, ganda ng place, makulit yan ng mga dagat, tukan, saka yung mga dagat dito, mga white sand, mga Oh my God! Wow! ka-joyride, hindi lang yung basta-basta dagat, malinaw, white sand. What? Yan mga ka-joyride, ano? Parang Batanes ka naman. Makikita nyo doon sa ang aking Batanes. Yan o. Ganda. Naman. Batanes. Ito na yan ang Pacific Ocean. Ano yan? Pacific Ocean na. Ganda. Yan mga ka-joyride. Kung makakapunta kayo dito ng Bicol region, puntahan nyo itong Siruma Camarines Sur. Galing ng Naga City, punta kayo ng Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, and then Tinambak, and then Siruma. So kahit sa Tinambak, mayroon din yung mga magandang beaches. Marami mga nagpipicture dito kasi mga maganda ang spot. Di pa na-develop masyado pero time will come. Ito na ang magiging Batanes. So, yan guys, kung nakikita nyo, ito na bulaw.
Okay, so mga ka-joyride, dito yan sa bagong resort sa Siruma. Ang pangalan daw dito ay Siruma. So this is a private resort. Yan. So dinidevelop pa ito pero maganda. So yun yung cottage na ano namin. 1-2 daw, 1-2 ang cottage dito. Mga ganyan na cottage. Iwan ko yung ganyan. Yung mga ganyang cottage 1-2. Pag araw, pag overnight 1-5 daw. 1-5 ang rent. Yan o, dinidevelop pa nila yung ano dito. Gumagawa pa sila ng mga bagong cottage. Buti unti ang tao ngayon para iwas tayo sa COVID.